Annyeong Team Suplado! Welcome to episode 21 ng 좋아요. 오늘 뭐 할게, 마리? 말해줄게, kush. 오늘 떡 먹을 거예요. Saan to galing, Maddie? As per usual from Busan Kitchen. Yan, kasi sabi namin kung napanood niyo yung part 1, parang more than 10, parang 14 yata yung different types ng tok ng mga rice cakes nila. Yung traditional Korean rice cakes. So, nag-review natin first 3 pa lang. So, ngayon, tutuloy natin yung review. Meron ng next batch, 3 ulit. So parang we're not even halfway through all of them. Yes. Yeah. So, kung medyo maingay, sorry kasi umuulan. Tingnan natin bago yung mic, hopefully, na-filter out niya yung noise. Let's start. First! Yan. Wait, wala tayong kodigo. Ano to, Maddie? Ay, it's called Peksolgi. Yan. So, ano pala, hindi kami sure kung tok ba or sorgi, pero baka depende sa material. So, ito parang yung texture niya, mukha siyang puto. Oo. So, baka yun yung solgi. Yeah. Kasi tok medyo mas shiny, di ba? So, depende siguro kung anong dessert. So, parang glutinous rice yata yung tok. Oo. Game, tikman natin to. Very fitting yan sa channel name natin. Yeah, balik Sarah. tayo. Sarang. Yes. Game. And may kasamang chopsticks pag dineliver. Yes. Smell test. Amoy puto nga siya. Diba? Amoy puto. Feeling ko yun yung closest food natin dito. Mukha siyang thick. Yeah, sobrang dense nito. So, feeling ko better kamayin. Ayan, boom. Saan ba? Sa mic ko tinatapat. Focus! Ayan. Game, tikman ko na to. Cheers! Cheers! Puto siya. Yeah. Meron palang puto talaga sa Korea. Meron kayang feeling to. Kasi parang, hindi ko alam kung all throughout ba, parang puto lang. Puto siya, oo. Wait, nandun kasi yung ingredients. Oo nga. Tignan natin. Ito yung ingredients niya. Sabi dito sa official rice cake guide ng Busan Kitchen, gawa siya sa rice flour. Tapos meron siyang sugar and salt. Yun yung base. Tapos, kaya raw siya white dahil nagsisymbolize siya ng purity and innocence. Okay. So usually ginagamit siya sa special occasions. Parang yung 100th day ng baby. Oo, sineselebrate kasi yun sa Korea. So, kaya siya plain na white. Ganun okay. siya kasi nga for purity. Pero, hindi pa rin natin alam kung may laman to. Tsaka kung may lasa ba tong heart. So, tignan nga natin kung ipipeel off ko na to para. Ay, hindi. Sige. Naka-ano yata siya. Parang wala yata siyang feeling. Built-in yata yung heart. Hindi ko siya makotkot. So, tatry ko kumagat nang aabot doon. Wait lang. Hindi ako makahalita. Kampiman nyo. So, walang special flavor yung heart. Ano lang siya, design. As in, puto siya talaga. Yung puto na malinis ang na classic lang. Kung hindi mo alam na Korean to, isipin mo kumakain ka ng Pinoy na puto. Oh, actually. Pero masarap. Parang kung, I think kasi ang mas purpose ito yung for tradition. So, feeling ko if you're looking for something nakakaiba, baka hindi ito. Pero, let's see what else we have later. Ganda nito kasi isang ganito busog ka na eh. Sobrang dense talaga. Igo! Tayo! Yeah! Tayo! Tayo! Kailangan nyo lang hirap magsalita. Basta, sabi nga ni Maddie, kailangan nyo lang tandaan na hindi ito super unique na hindi nyo pa natikman na flavor. Kasi nga, puto siya na classic puto. Yeah. Yun talaga siya. Next! Next up is... Whoop! Whoop! Hindi mabot. Tayo na lang ako. Sige. Yan. Yan. Anong name nito? It's called... Hobak Maritok. Ito nga yung sinasabi namin. So, magkaiba siya, hindi siya solgi. Pero parehong made with rice. So, ano siya? Sabi dito, sweet, chewy, golden rice cake with pumpkin filling. Sige nga, try natin. And meron din siyang, pumpkin seed yan, di ba? Yeah. Yon, sige. So, baka dito gagamit na tayo ng chopstick. Yeah, kasi medyo sticky times na yan. Amoy pumpkin ba? Amoy... Hindi siya amoy pumpkin eh. May kaamoy siya na dessert na hindi ko matandaan. Na yung parang kakanin. Yeah, amoy rice cake nga. Ay.
Yan. Medyo makalat. Whoop. Focus. Asa na? Teka. Yan. Tapos yung ilalim niya, parang may coating na, ano to? Crushed pumpkin kaya yan? Mukha. Tikman ko Sige na. Game. May kalasa rin to. Hindi ko maalala kung parang palitaw or ano ba yun? Basta meron siya parang ganitong vibe. Masarap siya. Pero hindi ko masyado lasa yung pumpkin. Parang feeling ko, yung mga na-try natin na rice cakes sa ibang video, parang may kalasa din siyang ganito. Pero masarap. Kasi kung gusto mo ba mag-dessert, lasang gulay. Parang yung flavor nito, nanggagaling siya dun sa coating na powder. Parang mas nandun eh. Maganda dito, hindi siya sobrang tamis. Actually, hindi siya matamis. Yung may enough sweetness, tapos binabalance nitong parang powder thing. Yeah. Meron siyang super slight saltiness, no? Yung coating. I think. Yeah. Hindi siya lasang asin ha. Yung may sakto lang para balance yung flavor. Yeah, definitely dessert tasting pa rin siya. Pero, kung hindi mo alam na Korean, hindi mo malalaman na Korean. Parang ganon. Pero ang maganda dun kasi, familiar siya. Parang ang na-realize ko dito, habang ginagawa natin to, marami palang similarities. Actually, naisip ko rin yun. Diba? Parang, naalala mo gumawa tayo before yung kalokohan lang ng video. Yung, ano yun, kimchi fried rice ay pareho lang ng tapsilog. Oo. Parang ganon. Pero yung joke lang ng kalokohan na video. Pero ito, actually, magugulat ka na lumalakas yung ulan. Magugulat ka na ang similar pala ng mga ganito natin. Try kaya natin next time blindfold test. Parang bili tayo ng kakanin, mga bibingka, mga ganon. Oh, tapos yung pinaka-close na mga ganito. Oo. Pwede. Sige, Yeah. subukan natin. Last. Ako rin. Igo! Chuayo? Na! Suwayo! Hindi ko na matigilan. Yung maganda sa mga Pinoy and Korean desserts, no? Parang dessert siya, pero nyari ito may pumpkin seed, tsaka may pumpkin. Parang, di ba ang pumpkin, maganda siya sa protein. Hindi ka protein. Alam ko ganun pag kunyari vegan ka, or kunyari, gagawa ka ng mga protein shake or mga smoothie, usually magandang source of protein ng pumpkin among the vegetables. Yung pumpkin, yung pumpkin seed yata. Ito, pumpkin seed. Hindi mismo pumpkin. Ay. Full meal na to. Tapos essentially kumakain ka ng gulay. No? Kaya natin yung next! Next up is... Focus. Yan. Ano to, Maddie? It's called Suk Injalmi. Kung kanina, pumpkin, ito naman, infused with mugwort, which produces an herbal and slightly minty taste, topped with roasted soybean powder. Baka soybean yung kanina. Baka nga. Sige, tikman natin to. So, in addition pala sa pumpkin seed na protein, yung soybean powder din pala, may protein. Soybean nga ba yun? Mamaya hinuhulaan lang natin. By the way, itong mugwort, naririnig ko to sa skincare world din eh. Parang Ano nga ba meron yun? din siyang special skin-caring properties. Ano ba yun? Flower? Ano siya? Plant siguro. Plant? I'm not sure. Comment! Comment. Pero, yeah, maganda rin siya sa skincare. Ito siya, pag walang packaging. Ayan. Yan. So, ito yung itsura niya. Ay, Makalat. say Yan. Cheers. Cheers. Ang sarap ng coating. Lasa mo yung soy. Pwede itong post-workout meal. Yung common thing dito sa mga traditional Korean rice cakes, hindi overwhelming yung flavor. Hindi sila sobrang tamis, hindi ano. So parang walang guilt ba? Yeah, Pag kinakain mo. totoo. Yeah. And alam mo namang gawa lang siya sa rice flour, mga ganyan. Ito nga may soy coating pa. Very healthy pa rin yung ingredients nila, eh, no? Parang gano'n naman yung trend, no? Kasi, nyari, bibimbap, gulay, parang mas fresh yung vibe ng Korean food. Except Yeah. yung mga ramyun na ano. Pero in general, yung mga ganon, mga soup, mga magulay, mga ganyan. Guilt-free nga. Ito nga parang a bit less sweet than yung pumpkin, no? Kasi hindi naman talaga sweet na to begin with yung base, yung nasa loob. Tapos pinapatay siya nung soy powder. Anong tawag dyan? Soybean powder ba tawag? Oo.
Nintay ko yung yung minty flavor, pero I guess hindi siya as prominent dito sa dessert na to. Yan, kung nag-iba yung framing natin, sorry na wala kami ng battery. Hindi na rin namin maalala yung pinag-usapan namin kanina. So, basta, na-realize namin dito na, in general, parang fresher, healthier ingredients yung ginagamit for Korean food. Yeah. Hindi lahat, pero parang in general, no? Parang ganon. Yeah, so kung gusto nyo ng guilt-free desserts, Korean desserts are for you. Yes! Igo! Suayo! Try. So, ganun uli. Hindi pa nagmi-miss sa atin yung Busan Kitchen. Ano lang to, parang tandaan nyo lang na mas similar to sa mga Filipino kakanin. And to be honest, hindi itong batch ang favorite ko. Mm. May favorite pa rin ako dun sa first batch. Yeah, kasi yun nangyari doon sa first batch. Actually, tinanong ko rin kasi sila ano yung bestseller. So, yun yung inuna namin yung bestsellers. Oo. Yun talagang unique. Parang yung isa, pag kinagat mo, may pumuputok na Honey sa loob mo, mga ganon. So, ito yung mas, kung gusto mo ng mas chill na desserts Yeah. na ganyan, na malinis lang, wala, yun nga, guilt-free. Pero, out of the three, alin dito yung pinaka nag-stand out sa'yo? For me, itong pumpkin. Pumpkin? Ano nga yung name? Basta, yung may pumpkin. ito yung name. Ako naman, parang naglalaban sa akin tong dalawa. Talaga? Yeah, kasi ito, yun nga, ang familiar niya eh. So parang pag kinain mo to, kunyari, lumaki kang kumakain ng classic na puto natin. Ang nostalgic nung vibe. So parang, maalala mo lang yung childhood mo. Parang ganun yung vibe. Pero, ito naman, gusto ko yung contrast nung super slightly na sweet na loob. Tapos yun nga, may konting saltiness, may konting, basta ibang, anong tawag doon? Anong gusto mong sabihin? Hindi ko nga alam. May iba siyang, parang nag-add ng ibang dimension ng flavor yung soy powder sa labas. So, gano'n. So, parang tie sa akin tong dalawa. So, yun. So, silipin nyo, Busan Kitchen sa Facebook and Instagram. Dati, nung una kaming gumawa ng video, mga 14. Tapos nakita ko ngayon, nasa 17 na yung collection nila ng traditional rice cake. So, pili kayo doon kung ano yung pinaka-interesting. Parang overwhelming na yung choices, pero in a good way na. Yeah. So, or bilhin nyo lahat.